Mahal ng mga kasama at kaibigan, pinasasalamatan ko si Ka Elmer Labog, tagapangulo ng ILPS Philippines, sa pagkumbida sa akin na magbigay ng pambungad na talumpati sa webinar na ito na may layuning ipagbunye ang komuna ng Paris ng 1871 sa okasyon ng ika-150 uh, anibersaryo nito. Ikinararangal at ikinagagalak ko na talakayin ang kabuluhan ng dakila at malulahating revolusyonaryong pangyayari ito at ang kaugnayan nito sa pandaigdigang revolusyong proletaryo hanggang sa kasulukuyang nagaganap na anti at demokratikong mga pakikibaka ng proletaryado at buong mamamayan ng daigdig. Ipinagmamalaki ko na mula ng may tayo ito noong 2001, ang ILPS ay humango ng inspirasyon sa Komuna ng Paris at nakapagambag ng malaki sa anti antimperialista at demokratikong kilusang masa. Sa revolusyonaryong diwa ng Komuna ng Paris ng 1871, mga ko magsabi ng kasalukuyang mga pakikibakang masa ay transisyon sa malaki ang muling pagsulong ng pandaigdigang revolusyong proletaryo mula sa mga mayor na pagatras dahil sa revisionistang kataksilan sa adhikayang sosyalista. Hindi kailanman matatanggap ng proletaryado at mamamayan ang papatinding pagsasamantala at pangaapi sa kanila. Ipinataw ng imperialismo sa proletaryado at mamamayaan ng daigdig ang neoliberalismo, terorismo ng Estado, uh, pag-iinit ng mundo, global warming, at mga pandemya at sa gayon ay naguudyog sa kanila upang lumaban at isulong ang revolusyonaryong adikain ng pambansang paglaya, demokrasya at sosyalismo. Bilang tagapangulo ng Komite Sentral ng Partido Komunista ng Pilipinas, aking tinalakay ang kahalagahan ng Komuna ng Paris ng 1871 sa okasyon ng ikaiisandaang isandaang uh, uh, anibersaryo nito noong 1971. Nagbatay ako sa pinakamahusay na paglalagom at pagsusuri ng pangyayaring ito, ang Gera Sibil sa Pransya ni Karl Marx na sumubaybay sa pangyayari, sa pamamagitan ng sari-saring pagkukunan ng hayag na informasyon at higit sa lahat mula sa mga kasapi ng International Working Men's Association, ang unang internasyonal, na kabilang sa Komite Sentral na siyang namumuno sa Komuna ng Paris. Kauna-unahang nagbigay ng patunay ang Komuna ng Paris sa unang pagkakataon sa kasaysayan ng sangkatauhan na may kakayahan ng uring manggagawa na ang burgis na makinarya ng Estado at palitan ito ng Estado ng uring manggagawa, isang diktadura laban sa mapagsamantalang uri at demokrasya para sa dating pinagsasamantalang mga uri. Mula Marso 18 hanggang Mayo uh, 28, 1871, nag ang mga manggagawa ng Paris na bumibilang sa ilandang libo at bumubuo sa National Guards. Pinuwag ang reaksyonaryong hukbo at ipinakita ang kanilang kakayahang agawin ang kapangyarihang politika at pamunuan ang isang uh, bagong lipunan. Nilabanan nila ang mga pagtatangka ng mga burgues na reaksyonaryong pranses sa pamumuno ni Thiers na disarmahan sila aling sulot sa mga artikulo ng pagsuko sa mga Prusyanong pinamumunuan ni Bismarck na nanalo sa Franco-Prussian War. Bilang pagtataguyod sa diktadura ng proletaryado, itinagda ng mga communard bilang unang dekreto nila ang pagsupil sa nakatayong hukbo ng Burguesa at ang pagpalit dito ng armado mamamayan. Sa kalaunan ay nagapi ang komuna ng Paris dahil hindi togad naglunsad na ofensiba laban sa reaksyonaryong pamalang burgues na itinayo ni Thier sa Versailles. Sa panahong mahina at disorganisadong hukbo nito at hindi pa pinalalaya ang maraming bihag ng sundalong Pranses uh, upang paboran ang burges na pamahalang Pranses. Para magkaroon ng panahon laban sa mga Communard at makipagkasundo kay Bismarck, nagpadala ng mga armadong destakamento si de Thiers laban sa Paris. At kasamay nito ay nagpanggap na makikipag-usap tungkol sa kapahipaan. Uh, tuwing mabigo ang bawat armadong ekspedisyon laban sa komuna ng Paris, sa gayon, ang nagtagumpay si Natier at Bismarck sa kalaunan na maglunsad ng mga atake na gumapi sa komuna ng Paris at nagresulta sa massacre ng 20,000 hanggang 30,000 manggagawang martir. Pinarangalan ni Marx ang kumuna ng Paris sa ganitong pananalita. Ang Paris na mga manggagawa at ang kumuna nito hanggang kailan may ipagdiriwang bilang maliwalas na tagapagbalita ng isang bagong lipunan. Nakapako na sa walang hanggang paghamak ang kasaysayan ng mga tagapaslang nito kaya't hindi kasyang tubusin ni sila ng lahat ng panalangin ng kanilang mga pare. Hindi angat ng komuna ng Paris sa isang bago at mas matas na tas ang malwalhating pakikibaka ng uring manggagawa na sumambulat sa buong Europa noong 1848. Sunod sa komuna ng Paris, isinulat nila Marx at Engels sa kanilang paunang salita sa manifesto ng Partido Komunista ang sumusunod na fundamental na aral na may mapagpasyang kahalagahan. Isang tanging bagay na pinakita ng komuna na hindi pwedeng simpleng hawakan ng iyari, iyari ng makinarya ng Estado at gamitin ito para sa sariling uh, para sa sariling mga layunin, nakita nilang angkop lamang na muling idiin ang mga salita sa loob ng panipe mula sa De Cibiloire in France. Upang pamunuan tungo sa tagumpay ang Revolusyong Oktubre ng 1917, natutunang mabuti ni Lenin ang aral ng Komuna ng Paris at itinakwil ang mga parlamentaristang burges, sosyal-subinista at sosyal-pasipista ng ikalawang internasyonal. Sa kanyang estado at revolusyon, idiniin niya ang aral ng komuna ng Paris na dapat wasakin na proletar ng proletaryado ang burokratiko militar na makinarya ng burgesya. Kaya sa esensya, ang Revolusyon Oktubre ng mga bolsebiko ay, ay, pagbubuwag ng makinaryang pang-estadong burges, pagtatayo ng diktadura ng proletaryado at sa kalaunan pagkukonsolida nito sa ilalim ni Stalin. Alinsunod sa komuna ng Paris, tinuro sa atin ni Chairman Mao, nagmumula sa barilis ng baril ang kapangyarihang pampolitika. Ito ang esensya hindi lamang ng demokratikong revolusyon ng bayan sa pamumuno ng proletaryado sa China, kundi ng lahat ng revolusyonaryong pakikibakan ng proletaryado sa isang daan at limampung taon makaraan ng komuna ng Paris. Imposibleng maagaw ng proletaryado ang kapangyariang pampolitika na hindi tumatalima at tumutupad sa prinsipyo ng armadong revolusyon. Isa pang fundamental na aral na kinuturo sa atin ng komuna ng Paris ay dapat may revolusyonaryong partido ang proletaryado upang pamunuhan ng revolusyon at ibagsak ang burguesya at ang upang... Uh, magpalakas sa ideolohiya, politika at organisasyon sa gayon ding layunin. Ipinakita ng revolusyonaryong praktika ng Komuna ng Paris ang pangangailangan ng sentral na pamunuan upang gabayan ang masiglang kilusan ng revolusyonaryong masa. Umasa ang National Guards, ang hukbo ng mga armadong manggagawa na umagaw ng kapangyarihan sa Paris mula sa Burguesia ay tumingala sa pamumuno ng Komite Sentral. Noong Marso 26, inihalal ng mga manggagawa ang kumuna ng Paris bilang isang kinatawang kalipunan para mamuno sa kanila. Bagamat na ng Burguesia ang International Workingmen's Association, uh, bilang responsable sa pamumuno sa pag ng mga manggagawa, hindi ito ang pangunahing impluensya sa hanay ng mga manggagawa. Pagamat si Marx ang nangunang organisador at diwa ng unang internasyonal, hindi pagagap ang Marxismo ng mayorya ng mga manggagawa. Ang Blankismo at produktismo ang kinilala ng mga lider ng komuna ng Paris bilang kanilang gabay. Ngunit sa praktika, kinontra ng komuna ng Paris ang anarkiya ng paralang Blanquista, ng sosyalismong petiburgis, ng paralang prodonista at pinatunayan ang kawastuhan ng Marxismo. Taliwas sa mga anarkistang doktrina ni Blanqui, hindi lamang binuwag ng mga manggagawa ng Paris ang burgues na makinaryang Estado, kundi itinayo rin nito ang diktadura ng proletaryado at hindi lamang ang isang bungkos ng intelektual ang nagkamit ng revolusyonaryong tagumpay, kundi ang makapangyarihang masa ng manggagawa sa landas ng makauring tunggalian. Ang mga dekreto sa ekonomiya ng komuna ng Paris ay walang pinakinabangan sa maturo ni Proudhon tungkol sa maliitang kooperatiba at kinailangang humarap sa realidad ng malakihang industriya. Batay sa karanasan ng Komuna ng Paris, sinulat ni Lenin to uh, ang done upang tugunan ang pangangailangan ng pagbubuo ng isang revolusyonaryong partido ng proletaryado. Walang pagod na niya ang Partido Bolsebiko bilang abanteng destakamento ng uring manggagawa na ginagabayan uh, sa pagkilos ng Marxismo. Ang partidong ito ang nagsilbing pamunuan sa politika at pangkalatang staff ng proletaryado sa revolusyon upang itatag ang diktadura ng proletaryado at itatag ang sosyalismo. Sa Revolusyong Chino, tinatag ni Kasamang Mao Zedong ang isang disiplinadong partido na armado ng Marxismo-Leninismo gamit ang pamamaraan ng pamumuna at pagpuna sa sarili at malapit na nakaugnay sa malawak na masa ng mamamayan. Ito ang ubod ng liderato ng buong proletaryado at mamamayang Chino. Ito ang namuno sa hukbong bayan at sa nagkakaisang prente ng lahat ng revolusyonaryong uri at organisasyon. Isa fundamental na aral na matutunan sa komuna ng Paris ay ang masa ang tagapaglikha ng kasaysayan. Mari lamang sumahin at suriin ng mga leader ang karanasan at balangkasin ang mga bagong tungkulin batay sa revolusyonaryong kilos ang masa. Ang tunay na pamumuno ay maaring lumitaw, magpasya at kumilos ng tama kapag ito ay umaasa sa masa at natututo sa kanila." mula sa masa tungo sa masa ang wastong linya na dapat sundin ng revolusyonaryong partido at mga kadre nito. Sa simula, pinalalahanan ni Marx ang mga manggagawa ng Paris na kabaliwan ng kawalang pag-asa ang anumang pagtatangkang ibagsak ang gobyerno. Ngunit noong Marso 1871, nang mag-alsa mag ang mga manggagawa ng Paris Labang sa burguesya at nilikang komuna ng Paris, ipinakita ni Marx ang ulirang tindig ng isang tunay na revolusyonaryong pantas at leader sa pamamigitan ng malugod na pagtanggap dito at pagturing sa sarili na kalahok. Pinarangalan niya ang revolusyonaryong kasigasigan at inisyatiba ng mga manggagawa at matamang pinag-aralan ang lubos na kahalagahan ng kanilang pagkilos. Ipinabalas ng Kumuna ng Paris ang walang hanggang kapasidad ng revolusyonaryong masa na maglikha ng mga bagong bagay patapos buwagin ang burges na makinarya ng Estado sa pamamagitan ng kanilang armadong lakas. Nilikha nilang isang bagong pamalang nakabatay sa isang tunay na demokratikong praktika ng universal na botohan sa hanay ng mga manggagawa. Nagtayo sila ng mga pamunuan mula sa kanilang hanay masusing nagtatrabaho at sumasahod ng halagang kapareho ng karaniwang manggagawa ng walang representation allowance at discretionary fund. Iwinaksin ng ngayong pamumuno ang paghihiwalay ng mga tungkuling ehekutibo at legislatibo. Ganap itong kabaligtaran ng parlamento ang lugar ng satsatan ng mauring burguesya at Panginoong Maylupa na ganap na hadlang sa Revolusyong Panlipunan. Maaaring alisin ng masa ang sinuman, sinumang leader sa pwesto. Taglay ng komuna ng Paris ang mga sangkap ng tunay na demokrasya para sa proletaryado at mamamayan, kasabay ng pagiging makahuring diktadura laban sa mga mapagsamantalang uri. Ipinamalas ng mga manggagawa ng Paris ang kakayahang magkamit ng ganon sa kabila ng kahirapan at kagipitan ng Uh, buhay pang politika at pang ekonomiya sa bansang natalo sa gera at sa syudad na napapaligiran di lamang ng mga sanggano ni Thier kundi pati ng mga tropa ni Bismarck. Ano pa kaya ang maring nakamit ng mga manggagawa kung mayroon lamang silang mulat na makauring partido na lubos na aral sa Marxismo? Ano pa kaya ang nilang nakamit kung hindi lamang sila Nahadlangan na magkaroon ng revolusyonaryong koordinasyon sa mga manggagawa sa ibang syudad at sa masang magsasaka sa ibang probinsya ng Pransya. May pangitain na ang Komuna ng Paris ng sistemang pambansa ng mga komuna ng mamamayan na may pambansang delegasyon na nakabase sa Paris. Bunga ng pagkatalo ng Komuna ng Paris dang 1871 lalo na sa masakir ng mga manggagawa sa madugong linggo ng Marso 21 hanggang 28, nagbabala ang pandaydigang burgesya at mga tagapagsyalita nito na hindi na kailanman mga ngahas ang uring manggagawa na magtangkang umalsa laban sa Estadong Burgues. Subalit, ang kabayanihan at pag-alay ng buhay ng mga manggagawa ng Paris ay silbing inspirasyon sa mga manggagawa ng maraming bayan na magtayo ng mga partido at kilusang sosyalista at manggagawa. Ang internasyonal ang kanilang naging pinagkaisahang awit. Sa mas mabubuting taong ng ikalawang internasyonal sa panahon mula 1898 hanggang 1916, Nakatulong ito sa pagtatayo ng mga marksistang partido ng manggagawa at sa pagpapalaganap ng Marxismo bilang pangunahing tunguin sa hanay ng kilusang manggagawa sa Europa sa huling dekada ng ika na siglo sa kabila ng revisionismo ni Bernstein at pagkatapos ni Kautsky. Samantala, bunga ng paulit-ulit na krisis ng labis na produksyon at walang humpay na akumulasyon at konsentrasyon ng pribarong kapital, may ilang bayang kapitalista ang naging monopolyo kapitalista at nagbigay daan sa pandaigdigang panahon ng makabagong imperialismo at pandaigdigang revolusyong proletaryo sa pagtatapos ng ika siyam na siglo. Sa bagong panahong ito, lalong nahirapan ang pandaigdigang sistemang kapitalista ng kontradiksyon sa pagitan ng panlipunang katangian ng mga puwersa sa produksyon ang proletaryado at mga kagamitan ng modernong industriya at ng pribadong moda ng apropriasyon ng uring kapitalista at lalo pang naging vulnerable sa krisis ng labis na produksyon, pagigting ng makauring tunggalian at mga gerang interimperialista katulad ng unang digmang pandaigdig at ikalawang digmang pandaigdig sa unang hati ng ikadalawampung siglo. Binigyan daan ng unang digmang pandaigdig ang uring manggagawa na makaagaw ng kapangyarihang pampulitika sa Rusya at itayo ang sosyalismong Sobyet sa sang-anim na bahagi ng mundo kung saan dating nagharing sarismo. Binigyan daan ng ikalawang digmang pandaigdig ang kondisyon upang gapiin ng mga partido komunista ang mga puwersa ng pasismo at agawin ang kapangyarihan at itayong sosyalismo sa China at ibang bayan at gayon din pamunuan ng mga kilusan sa pambansang pagpapalaya sa Asia, Afrika at Amerika Latina. Pagdating ng mahagang bahagi ng dekada 50, sangkatlo ng sangkatauhan ang nasa pamamahala ng mga partido komunista at manggagawa. Subalit ang US ang lumitaw na pinakamalakas na imperialistang kapangyarihan, bunga rin ng kalawang digma ang pandaigdig. Inilunsad nito ang Cold War, Mula 1947 at nagpakawala ng kampanyang propagandang anti-komunista, ipinamarali ang malayang pangangalakal bilang garantiya ng demokrasya. Marahas nitong nilabanan ang mga kilusan sa pambansang pagpapalaya, demokrasya at sosyalismo. Naglunsa nito ng mga gerang agresyon sa Korea mula 1950 hanggang 1953 at sa Vietnam at sa buong Indochina magmula 19 55 pasulong. Ang mamamayang Koreano at ang demokratikong republikang bayan ng Korea ay lumaban at inilagay sa si stalemate ang imperialismong US. Subalit noong 1975, pinatawa ng US ng una nitong ganap na pagkatalo ng mga mamamayang Vietnamese at ibang mamamayang Indochino. Habang nagaganap ito, patuloy na isinulong ng China ang revolusyon at konstruksyong sosyalista at nagsilbi itong magbaluarte laban sa imperialismong US mula sa relatibong rurok ng kapangyarihan nito mula 1945 hanggang 1975. Nagsimula ang strategikong pagdausdos ng US dahil sa stagflation, bulagsak na gastos militar at pang-ekonomiyang pagbangon ng mga kapitalistang bayang nawasak noong ikalawang digmaang panlegdig. Subalit sa Union Soviet, kung saan pinamunuan ni Stalin ng rekonstruksyon ng sosyalistang ekonomiya matapos ang gera at pagbasag sa monopolyong nuklear ng US, nakapaghari na ang modernong revisionismo at ganap na itinakwil si Stalin noong 1956 upang ibagsak ang estado ng uring manggagawa at hayaan ng burgesya at ang mga sangkap ng kapitalismo na yumabong sa loob ng sosyalistang lipunan itinulak ang reformismo at pasipismong burgues sa ilalim ni Khrushchev at social imperialismo sa ilalim ni Brezhnev. Tinunggali ng Partido Komunista ng China ang modernong revisionistang linya ng Partido Komunista ng Unyong Sobyet sa hanay ng pandaydigang kilusang komunista at manggagawa Tinunggali rin nito sa loob ng China ang mga lantarang makakanan, gayon din ang mga revisionistang lokal at impulisyadong na Napangibabawa nito ang ilang elementong antisosyalista bago, habang at matapos ang Great Leap Forward. Subalit may ilang nakapagpanatili uh, na nasa kapangyarihan. Mula sa mapagpasyang kahalagahan ng pagtataguyod sa Marxista-Leninistang teorya at praktika isinulong ni Mao ang kilusan sa sosyalistang edukasyon mula, na, mula 1962 hanggang 1966 upang linisin ang partido at sosyalistang estado ng linyang makakanan at revisionismo sa ideolohiya, politika, ekonomiya at organisasyon. Subalit hindi ito naging sapat. Kaya kinailangang isulong ang dakilang proletaryong revolusyong pangkultura mula 1966 hanggang 1976 tungkol sa teorya at praktika ng patuloy na revolusyon sa ilalim ng diktadura ng proletaryado sa pamamagitan ng revolusyong pangkultura upang labanan ang revisionismo, hadlangan ang panunong balik ng kapitalismo at konsolidahin ang sosyalismo. Sa ikasandaang anibersaryo ng Komuna ng Paris noong 1971, ang, ang uh, Great Proletarian Cultural Revolution ay tumampok bilang rurok ng pandigdigang revolusyong proletaryo. Subalit, dadanito ito sa masalimuot na landas. Ang mga makakanan o revisionista ay patuloy na nagtagumpay na makipagsabwatan sa mga sentrista laban sa kaliwa sa likod ng hayag na tagumpay ng GPCR habang buhay pa si Mao. Ngunit sumunod sa kanyang pagpanaw noong 1976, ang mga tumatahak ng kapitalistang landas sa pamumuno ni Deng Xiaoping ay nagtagumpay sa pagsasagawa ng isang kontrarevolusyonaryong kudita laban sa mga proletaryong revolusyonaryo at sa sosyalistang estado ng uling manggagawa. Idineklara ng dinggistang kontrarevolusyon ang GPCR bilang isang ganap na katastrope at isinagawa ang panunong balik ng kapitalismo sa China sa pamamagitan ng mga kapitalistang reforma at pagbubukas sa U.S. at sa pandagdigang sistemang kapitalista. Matapos supili ng mga protestang masa laban sa inflasyon at korupsyon sa Tiananmen, sa Beijing at iba pang syudad ng China noong 1989, nagmakaawa si Deng at ang kanyang mga pampulitang alipures sa U.S., para pagkaluban ng mas marami pang konsesyon sa ekonomiya at naging higit na pang determinado na palakasin ang kapitalismo sa China bilang integral na bahagi ng pandaydigang sistemang ng kapitalista. Pagdating ng 1991, gumuho ang Union Soviet at naglaho ang mga nakakabit na estadong pinamumunuan ng mga revisionista. Ganap na nakontrol ng burgesya ang lahat ng bayan sa blocking Soviet. Pawang naglaho rin ang lahat ng mga partidong impluensyado ng modernong revisionismong Sobyet. Gayon din ang mga partido komunistang nalito sa anti-PCR na paninindigan ng partido at estadong Chino. Lumitaw na panalo ang imperialismong US sa Cold War at tumayo bilang nag-iisang superpower at ang kanyang mga ideologo at publisista ay ibinandila ang kamatayan ng sosyalismo at pagtatapos ng kasaysayan sa diumanong walang hanggang pananatili ng kapitalismo at liberal na demokrasya. Nagmistulang lasing sa kagalaka ng imperialismong US sa panunumbalik ng kapitalismo sa China, Rusya at kabuan ng dating blokeng Soviet. Hindi nito natanto na ang China at Rusya ay dalawang malalaking kapitalistang bayan na pwedeng magpatinde sa mga interimperialistang kontradiksyon at magpalala sa krisis ng pandaigdigang sistemang kapitalista. Abala ito sa layuning ipailalim ang China sa ekonomiyang ekspansyon ng US sa ilalim ng neoliberal na patakaran ng imperialistang globalisasyon at ipayuko ang Rusya sa neokonserbatibong patakaran ng paggamit ng buong spectrum ng kapangyarihang militar ng US sa pag Uh, sa pagpapalawak ng NATO at pagpawal sa natitirang labi ng uh, kapangyarihan at impluensyang Soviet sa silangang Europa, Central Asia at gitnang silangan. Sa gayon, ang US mismo ang nagpalala sa mga kondisyon para sa sariling estrategong panghina, paghina sa pamamagitan ng kanyang mga pangekonomiya, pangkalakalan at teknolohiyal na konsesyon sa China na nagpalakas dito sa ekonomiya at militar at nagukok sa pang-ekonomiyang eh hegemonya ng US at gayon din sa pamamagitan ng walang katapusang gera na nagwaldas ng 6 trillion dollars sa napakaikling panahon para kontrahin ang Rusya. Malinaw na nawala ng US sa katayuan bilang nag-isang superpower mula ng financial meltdown noong 2008 at ang walang humpay na paglala ng pang-ekonomiya at pang-politikang krisis ng pandaydigang sistemang kapitalista hanggang sa ngayon. Ipinatupad ng imperialismong US ang neoliberalismo upang pangibabawa ng problema ng stagflation, ngunit hindi nito kailanman nalutas ang krisis ng labis na produksyon na siyang ugat na dahilan ng stagflation. Ang paglaki ng produksyon ng military industrial complex ay kapakipakinabang sa loob ng ekonomiya ng US at mula sa pagbebenta ng gamit pang sa mga bayang mayaman sa langis. Subalit ito ay kontraproduktibo at hindi kapakipakinabang dahil ang mga gerang agresyon ng US ay hindi nagbunga ng paglawak ng establishing pang-ekonomiyang teritoryo sa ibang bahagi ng mundo saksi tayo ngayon sa papatinding legalig sa pandaigdigang sistemang kapitalista. Tumitindi ang lahat ng kontradiksyon sa pandaigdigang sistemang kapitalista tulad ng sa pagitan ng paggawa at kapital, sa pagitan ng mga imperialistang kapangyarihan at inaaping bayan at mamamayan, sa pagitan ng mga imperialistang kapangyarihan at mga estadong naggigit ng pambansang kasarinlan at layuning sosyalista, at siyaong sa pagitan mismo ng mga imperialistang kapangyarihan. Ang pagtindi ng kontradiksyon sa pagitan ng paggawat kapital sa loob ng mga tradisyonal at relatibong bagong mga bayang imperialista ay dahil sa papalubhang krisis ng labis na produksyon, kaugnay ng malaking pagbawas sa kita ng mga anak pawis sa buong pandaigdigang ng kapitalista. Balisa at ang mga manggagawa dahil sa disempleyo, mababang kita, matataas, mataas na presyo ng mga batayang pangangailangan, austerity, panggigipit sa kanilang mga demokratikong karapatan at pagtindi ng subinismo, rasismo at pasismo. Sa hanay ng mga imperialista ng bayan, ang US at China, ang pangunahing mga magkalaban sa paligsahan sa muling paghahati ng mundo. Bawat isa ay nagbuo ng sariling alyansa kasama ang ibang imperialistang kapangyarihan. Gumagana pang tradisyonal na alyansa ng US, Europe at Hapon sa mga multilateral na hensya tulad ng IMF, World Bank at WTO at sa NATO at iba pang alyansang militar. Katapat ng mga tradisyonal na imperialistang kapangyarihan ng China at Rusya na nakapagpalawak ng kanilang alyansa sa BRICS, Shanghai Cooperation Organization, BRICS Development Bank, Belt and Road Initiative, at Asian Infrastructure Investment Fund. Ang mga imperialistang kapangyarihan ay nagpapaligsaan sa muling pagkahati ng mundo Subalit hindi pa sila umabot sa panggagera sa isa't isa upang mag angkin o magpalawak ng kanilang bukal ng uh, murang paggawa at hilaw na materyales, palengke, area ng uh, pamumuhunan at uh, saklaw ng impluensya. na nila ang mga pamamaraan sa ne neokolonyalismo at pagpapasa ng bigat ng krisis uh, sa mga di maunlad na bayan, takot sila sa anumang direktang gera sa pagitan ng mga imperialista dahil takot sila sa mutual na destruksyon mula sa kanika nilang sandatang nuklear. Ibinubuhos nila ang kanilang agresyon sa pamamagitan ng panggigira sa di maunlad na bayan ng Asia, Afrika at Amerika Latina. Ginagawa nilang pangunahing kutkutan ng supertubo ang mga inaaping bansa at mamamayan ng di maunlad na bayan sa pamamagitan ng mas mataas na tantos ng pagsasamantala. Pinapapasan sa kanila ang pangunahing bigat ng paulit-ulit at papalubhang krisis sa ekonomiya at pinansya ng panigdigang sistemang kapitalista. Habang sila ay nagiging higit na proteksyonista, ipinagpapatuloy nilang patakaran ng neoliberal na globalisasyon sa kapinsalaan ng iba. Upang supilin ang paglaban ng mamamayan sa pangapi at pagsasamantala, inaarmasan nila ang kanilang mga puppet na estado na, ng mga kagamitan ng terorismo terorismong estado at pasistang pag-aari ng burokratikong burguesya comprador. Ginagamit din nila ang kanilang mga puppet na estado sa proxy war at kontra-revolutionaryong digma upang panatilihan ang kanilang teritoryong pang-ekonomiya o para sa muling paghate ng mundo. Sa kabila ng kanilang pagtatangka na ibaling ang bigat ng krisis sa mga inaaping bansa at mamamayan, itinutulak ng mga imperialistang kapangyarihan na magpiga ng mas mataas na tubo mula sa kanilang sariling uring manggagawa sa ilalim ng rehimen ng patakarang neoliberal upang supili ng paglaban ng proletaryado at mamamayan sa pangapi at pagsasamantala Kapwa sa maunglan at di maunglan na bayan, ipinapataw ng tinaguri ang tinaguriang mga batas laban sa terorismo at papadalas na ginagamit ang terorismo ng Estado at pagsusuhay ng mga pasistang organisasyon at kilusan bilang panguntra sa lumalabas lumalakas na revolusyonaryong kilusan ng proletaryado. Mayroong mga gobyernong anti-imperilista tulad ng Demokratikong Republikang Bayan ng Korea, Cuba, Vietnam, Venezuela at Syria na nanggigit, nanggigit ng nang gigiit naggigit ng kasarinlang pampansa at adhikayang sosyalista. Tumatamasa sila ng suporta ng mamamayan, tumitindig laban sa imperialismo ng US at, sumasa, at sumasamantala sa mga kontradiksyon sa pagitan ng mga imperialistang kapangyarihan upang neutralisahin ang mga panggigipit, blokadang militar at agresyon. Ang mga na at ng puersa ay makakapagpalakas sa sarili sa proseso ng kanilang makatwirang pakihibaka. Magmula 2019, nasaksihan natin ang dib mapabantayang paglaki at paglawak ng gahiganteng mga protestang masang anti-imperialista at uh, demokratiko na nilalawakan ng milyon-milyong mamamayan at nagaganap sa lahat ng anim na kontinente kapwa sa maunlad at di maunlad na bayan. Ito ang paglaban ng malawak na masa ng mamamayan sa labis na pagsasamantala at pagkabangkarote ng patakarang neoliberal na imperialistang globalisasyon at sa pagpapaigting ng terorismo terorismong estado at mga gerang agresyon. Ako ay nagagalak ng na ang International League of People's Struggle ay nakapag-ambag ng malaki sa pagunlad ng anti-imperialista at demokratikong kilusang masa mula 2001. Ang mga protestang masa ng 2019 ay nagpatuloy mula sa mga nauna na bunga ng tuloy-tuloy na stagnasyon at depresyon ng panagdigang ekonomiang kapitalista at lantarang pagkabigo ng mga leader at eksperto ng mga kapangyariang imperialista at mga panginoo ng mga puppet na Estado na lutasin ang krisis sa ekonomiya at hadlangan ang krisis sa politika. Ang pandemya ng COVID-19 at mga lockdown at ibang pagtatangka ng mga otoridad para buhusan ng malamig na tubig, ang mga protestang masa ay hindi naging hadlang dito noong 2020. Sa halip, inilantad ng pandemya ang labis na antisosyal na katangian at kasamaan ng neoliberalismo at nagudyok sa malawak na masa ng mamamayan na umalsa laban sa pagkawala ng trabaho at kita. Kakulangan sa serbisong panlipunan, pagsagip at subsidyo sa malalaking borgesya pagpapatindi ng panunupil at pagtataguyod sa pasismo sa ngalan ng antiterrorismo. Inaasang higit na iigting at lalawak ang mga protestang masa sa 2021 at mga susunod pa. Malinaw na nasa malala at malalim na krisis ang pandagdigang sistemang kapitalista at ang mga lokal na nag sistema. Nabibigo sa mga lumang paraan ang mga pangyariang pa at kanilang mga estadong puppet. Naguhudyat ng transisyon sa muling pagsulong ng pandegdigang revolusyong sosyalista ang pandegdigang mga pakikibakang masang anti-imperialista at demokratiko. Ang revolusyonaryong diwa ng Komuna ng Paris ng 1871 ay muling naguhudyat ng higit pang alsa ng inape at pinagsasamantalang masa ang mga revolusyonaryong partido ng proletaryado laban sa imperialismo at lahat ng uring reaksyonaryo. Pinalilitaw ng malawakan at sustenidong protesta masa sa iba't ibang bayan sa Europa, Hilagang Amerika, Oceania, Amerika Latina, Asia at Africa. Ang malalim na pagkamuhi ng mamamayan sa labis-labis na pang-aapi at pagsasamantala na dinaranas nila. Gumagang tinangayo ng proletaryado at mamamaya ng degdeg. Ang pinagmumulan at naguudyok ng mga pangyayari para sa mga protestang masa ay mga samutsaring konkretong isyo pero laging tumutungo sa antas ng pagkundida, sa at lahat ng reaksyon at sa pananawagan sa revolusyonaryong pagbabago ng sistema, ang bugso ng mga pagigibakang masang anti imperialistang demokratiko ay walang dudang nagbabadya ng transisyon sa muling pagsulong ng pandayigigang revolusyong proletaryo. Ang malawak na masa ng mamamayan ay nag-aalsa laban sa mga pinakam masamang anyo ng imperialistang pangapi at pagsasamantala. Tulad ng neoliberalismo, austerity, diskriminasyong pangkasarian, rasismo, pang-api sa mga katutubo, pasismo, gerang agresyon, pagwasak sa kapaligiran. Ang walang habas na pandarambong ng monopolyo kapitalismo sa alikas yaman ay naglalagay sa mismong bu buhay ng sanggatauhan sa panganib ng global warming at mga pandemya habang nananatili ang panganib ng pagkalipol nuklear, lalo pat pinapaypayan ng mga imperialista ang pasismo. Sa nakarang limampung taon, nasaksihan natin kung paano sinalakay at sinusupil na imperialismo, neocolonialismo, modernong revisionismo, neoliberalismo, pasismo, at neoconservatismo ang proletaryado at mamamayan ng daidig. Ngayon, lumalaban ang mamamayan higit pa sa nakaraan at lumilikha ng bagong mga revolusyonaryong puwersa kasama ng mga partido ng proletaryado at organisasyong masa na pinapadubayan ng marxismo leninismo, mawismo. Tutungo ito sa bandang huli sa paglaganap ng mga armadong revolusyonaryong kilusan at pagtatayo ng mga sosyalistang estado at mga demokrasyang bayan na may sosyalistang perspektiba. Habang ang mga imperialistang kapangyarihan at kanilang mga reaksyonaryong alipuris sa iba't ibang dako ng mundo ay gumagamit ng lahat ng uri ng kontra kontrarevolusyonaryong karasan, upang supili ng mga protestang masa, nariyan din ang mga reformista at oportunista na nagsasabi na ng mga ito ay walang pamunuhan at espontaneo at di magtatagal ay huhupahapag may mapayapang demokratisasyon ng bulok na nag-aaring sistema ng mga uring mapagsamantala. Ngunit mayroon ng mga Marxist-Leninista ng partido at grupo na nagsisikap pa rin ang sarili bilang mga revolusyonaryong partido ng proletaryado at magtayo ng armadong revolusyonaryong organisasyon para sa pagagaw ng kapangyarihang pampulitika sa inspirasyon ng komuna ng Paris ng 1871 at mga sumunod na armadong revolusyon. Ang mamamayang Pilipino at mga revolusyonaryong mga pwesta nito ay nagpursige sa bagong demokratikong revolusyon sa pamamagitan ng matagalang digmang bayan at may sosyalistang perspektiba sa nakarang mahigit limampung taon. Sa gayon, nasa unahan sila ngayon nang nagaga, nagaganap ng mga pakikibakang masang anti-imperialist demokratiko at mapapasyang nagambag sa transisyon ng muling pagbangon ng panlegligang revolusyong proletaryo. Laging tapat sa makatarungang revolusyonaryong adhikain ng proletaryado at mamamayan, militante, batatag, nilang sinusulong ang revolusyonaryong pagigibaka at mapangahas na nilalabanan ang mga kontrarevolusyonaryong kampanya ng panunupil ng kaway. Humalaw sila ng inspirasyon sa revolusyonaryong diwa ng Komuna ng Paris ng 1871 at lahat ng sumulod na pagkikibaka para sa pambansang paglayat sosyalismo sa buong mundo at higit pang determinado na magambag sa muling pagsulong ng pandagdigang revolusyong proletaryo. Taas noon nilang dinadalang tagore bilang isa sa tagadala ng sulo ng mga pakikibakang anti-imperyalista ng mamamayan ng daigdig at ng pandagdigang revolusyong proletaryo. Higit kailanman ay mataas ang kanilang revolusyonaryong kapasyahan at mapanlabang diwa dahil kasabay na ng dumadaluyong ng mga pakikibakang masa ng proletaryado at mamamayan sa saklaw ng buong daigdig ang kanilang mga revolusyonaryong pakikibaka. Ating natatagaw na sa susunod na limampung taon ang batbat sa krisis na pandaigdigang sistemang kapitalista ay patuloy na magigiba at magbibigay daan sa paglitaw ng mga antimperialista demokratiko at sosyalistang estado at lipunan. Maraming salamat.